Naku, naku, naku. Naku, sabi na yun nga, pre. Di mo na manood, bro. Aji, Gabs TV. Yo. Boss, Gabs TV. Yan. Laro namin ngayon, mga good size ng Jensen to. Good size ng Jensen to. Ito sa akin, mga Aji, Yan. Ito yung sa akin, kay Gabs TV naman, napakaganda. So, sa mga kagabs, ito sa akin, Tigrel. Yan. Yan ang ilalaban natin sa Gini Pasigambino. Boss, pass game tayo. Ilang naman tayo. Kasi dalawa kami nito. Dalawa sa content ko, dalawa sa content niya. Baka nyo na lang. Tingin ko to, may dali ng gagamba natin ngayon dito. Iba na. Sana makachapa. Okay, game. Panoorin nyo mga Aji. Laro namin ni Gabs TV. Okay. Tingnan natin, boss. Siyempre, zoom mo na lang pag ano. Naku, sabi na yun nga, pre. Di mo sabi na yun nga, pre. Di mo na manood, Brad. Ay, naku, nakaganti pa. Ay, di na. Huwag mo nang pagantiin. Lapit mo, pre. Kumagat ka. Huwag na. Huwag Kumagat ka nang ka, gumanti pa. Tatabla ka pa eh. Ay, Ay, teka po. break natin. Nakaisa tayo. Ano na tama din? Tama. Kaya mo pa? Kaya mo ba? Kaya pa daw, boss. Naunahan natin yung kay Boss Gabs natin. Lalapit ko na yan, boss. Lapit mo na, boss. Naunahan natin. Grabe nangagat pa rin. Ay, grabe. Naunahan lang, boss. Tingin ko naunahan lang talaga siya. Agat sa likod eh. Uy, ayaw mo na bumaba. Sige, boss. Ito ka. Nabalit na ano yata masyado Hyper lang masyado. Oo. Yun. Anong sapat eh, boss? Game. Oh. Nalaban pa Lumabang pa. Ay, so. Kamatayan. Tigas naman sa apat masyado. Ay, pabitaw. Yun, basta naka 2-0 tayo mga Aji. Nakalaglag tayong dalawa. Last one. Nasaan tayo? Pero ano kasi to eh, pumiga na talaga eh. Oo, wala na yata to. Stop na to. Last one natin, boss. Medyo pangit pa yung pinaglalaroan namin mga Aji. Walang pusta to mga Aji. Laro-laro lang talaga kami. Pero kung makakita Palok-palok talaga gamba mo, boss. Walang load to, boss Oo, walang mga load do. Ayaw na bumaba. Wala, concede na to. Kaya pa, boss. Kaya pa. Galaw ba? Nagalaw pa kasi. Sa kaagat din kasi mga kaagat po, mga po. Sige, bilutan mo. Yan na talaga. Yung mga kasi nakaisa tayo ngayon kay Gabs TV natin. Oy, matulog-tulog po. Yun, isa pa kami, tapos content ko pa rin. Matulog-tulog lang sa atin. Tulog din naman eh. Parehas sa tulog. Yan lang. Lang sa tayo ng isa? Ilang mga Aji, isa pa kami, abangan nyo Gabs TV, sana supportahan nyo rin. Antindi na gagamba ni Boss Pino, kakaiba talaga. Hindi pa pwedeng talunin yung master, may... Hindi. Subukan natin na isa pa. Isa pa. Alam mga Aji, isa pa tayo. Pero ayos na, laruan na. Pero kung hindi na unahan to, ilang beses kasi na...